Hello guys! Welcome back po ulit sa ating panibagong video. And for today's video, may isang bagong napaka-legit na app po akong isi-share sa inyo na kung saan kumita po ako ng 3,013 pesos. Oh my God! Wow! Sa coins.ph ko sa loob lamang ng isang linggo ng libre dahil tuloy-tuloy po ang pagwi-withdraw ko dito dahil sa tricks na ginagawa ko. Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. At bilang karagdagang patunay, punta po tayo sa Gmail ko. Kung pupunta po tayo dito sa promotion, kung makikita nyo po, ayan po, sunod-sunod po ang pagwi-withdraw ko papunta sa coins.ph ko. Ayan po sila, tignan nyo po yung mga date. Ayan po, kaya po nakaipon ako ng ganyan at kayang-kaya nyo rin pong ipunin ito. At tuturuan ko po kayo sa tricks na ginawa ko para kitain nyo rin po ito, pero bago po tayo magsimula, kagaya po ng dati, ay pipiliin po muna natin ang mga mananalo sa ating free load giveaways noong nakaraang video. So ayan po yung latest video natin. Kunin lamang po natin ang URL. Tapos punta po tayo dito kay browser, Google, kay YouTube comment picker, at live po nating pipiliin ang mga mananalo. Ayan po siya. Ilagay lamang po natin ang URL dito. Ilagay po natin ang mystery keyword na hashtag Matthew TV. Get YouTube comments. Base po dito, mayroon po tayong 25 na qualified comments. So, piliin na po natin ang ating first lucky winner. Congrats sa iyo, Eman Joshua. Ikaw ang ating first lucky winner. Para naman po sa ating second lucky winner. Congrats sa iyo, Rokon. Ikaw ang ating second lucky winner. Para naman po sa ating third lucky winner. Congrats sa iyo, Sophie Carmela. Ikaw ang ating third lucky winner. Congrats po sa inyo. At para naman po sa susunod nating keyword, ang tanging i-comment nyo lamang po ay only dahil yes, unlimited po ang pag-withdraw natin sa bagong app na isi-share natin ngayon. At kung bago naman po kayo sa channel na to, don't forget to subscribe and hit nyo lang po ang notification bell para maging updated kayo sa mga bagong videos na i-upload ko na maaari nating pagkuhanan ng libreng Bitcoins, Bitcoin Cash, Ethereum, Litecoin, libreng Gcash money at libreng coins.ph money, at may chance pa po kayong manalo sa ating free load giveaways sa kada upload natin ng video. Dahil sa kada upload po natin ng videos ay pipili po tayo ng 3 lucky winners. Ang tanging i-comment nyo lamang po ay ang mystery keyword sa comment section. At ngayon po, ang app na tinutukoy ko ay mas maganda pa po kay Laika, at ito ay walang iba kundi si Noise.com. At ngayon guys, ganito lamang pumunta kay Noise.com, pindutin nyo lamang po itong Google. Tapos po, i-paste nyo po dito ang link. Huwag po kayong mag-alala, ilalagay ko po ang link sa description sa ibaba, pati po yung link ng account ko para po ma-add nyo rin po ako. Para po matulungan ko kayo, makapag-subscribe po ako sa inyo. At the same time, mabigyan ko rin po kayo ng tip para mas malaki po ang kitain nyo. Malike ko rin po ang mga post nyo dahil dito po, kikita po kayo sa pagbibigay ng tip at pagbibigay ng tip ng iba sa inyo. At pagpa-follow, pagsa-subscribe sa inyo. Ayan po siya, ayan po yung account ko. Gawa lamang po kayo ng account, ilagay nyo po yung mga necessary informations na kailangan. And para naman po makapag-withdraw, ang gagawin nyo lamang po, pindutin nyo po ito, punta po kayo sa wallet. Ayan po, dito nyo po ilagay ang Bitcoin Cash address ninyo na makikita nyo po sa coins.ph wallet ninyo. Para po mas maliwanag sa mga hindi po nakakaalam,
ipapakita ko po kung paano po kunin ang coins.ph wallet BCH address po. Yan po, punta lamang po tayo kay coins.ph. Ayan po sa BCH. I-click nyo lamang po itong receive. Show my BCH address. Ayan po. I-copy nyo lamang po ito. Tapos po, siya po ang ipipaste nyo dito. Tapos i-click nyo lamang po itong save. Tapos po, kung makikita nyo po dito, ayan po, marami pong nagre-reply sa akin. And ayan po, marami pong nagbibigay ng tip. Yung tip po dito, basta po active lang kayo, mahilig kayo mag-post, nakakakuha kayo ng subscribers, libre lamang po ang tip na ito na binibigay ng Noise.com. At kada tip po na maibibigay sa inyo, kapag itinip nyo po ito sa iba, magkakaroon po kayo ng percentage din. Dollars po ito. At kapag nag-tip naman po sila sa inyo, makaka-receive din po kayo ng pera. Doon po kayo nakakapag-withdraw. The more po na nakaka-receive kayo ng tip, the more na lumalaki po yung withdrawal ninyo. Ang pag-withdraw po dito, ako po araw-araw nakaka-receive po ako ng 10 withdrawal po. Dahil marami po ang nagtitip sa akin at marami pong nagpa-follow, nagsasubscribe. At the same time, ganun din po ang ginagawa ko. Ang tricks po na maibibigay ko sa inyo dito, magparami po tayo ng subscribers, comment lang po kayo sa mga video ko, sa mga post ko, mag-subscribe po kayo sa akin, magsasubscribe back po ako sa inyo, bibigyan ko po kayo ng tip, tapos po, bibigyan nyo rin po ako ng tip. Tulungan po tayo dito, mag-uusap-usap po tayo sa channel ko, wag po dito kasi bawal po dito mag-usap-usap ng magpapalitan ng tip. Halimbawa po, magkakaibigan na po tayo dito, nakasubscribe po tayo sa isa't isa. Bigyan ko po kayo ng tip, at the same time, bigyan nyo rin po ako, bigyan natin yung iba, bigyan din po tayo. Parang rotation lang po na tayo. Since po, ang tip dito ay libre lang naman na binibigay ni Noise. Tapos po, post lang po kayo ng post. The more po na active kayo, the more na lagi kayong bibigyan ng tip, the more na makaka-receive din kayo ng mga tips. Tapos po, i-follow lang po natin ang isa't isa. Halimbawa po, ito, titignan po natin yung mga post ko. Ayan po, kung magpo-post po ako, good morning, Noise. I-post ko lamang po ito. Ayan po, na-post na po ito. Ayan po, may nag-okay po ng post ko, ganun lamang po siya. Tapos po, kung gusto niyo pong makita yung post naman ng mga friends nyo dito, sa mga sinubscribe nyo, ayun po, makikita po natin siya dyan. I-like lang po natin sila, ganyan. Ayan po, ganyan lang po siya. Ayan po, post po ng mga friends ko yan. Halimbawa po ito, i-like ko. Tapos kung magko-comment po kayo, ganyan lang po. Hello Lodi. Post po natin. And ganito naman po magbigay ng tip. Halimbawa po ito, nakatip na po siyang ganyan. Kung magbibigay po ako ng tip sa kanya, click ko lamang po ito. Ayun po yung free tips. Pindutin lamang po natin iyon. Tapos po yung change. Pili po kayo kung ilang percentage po ang makukuha ninyo. Halimbawa po, gusto nyo po maka 50% sa tip na binigay ninyo. Ganyan lamang po siya. Tapos, okay na po. Click nyo lamang po iyon. 50%. Tapos po, pili po kayo kung magkano po yung gusto nyong ibigay. Halimbawa po ako yan, ibibigay ko po lahat. Click ko lamang po ang send. Ayun po, na-send na po yung tip sa kanya. Ganun lamang po siya kadali. Kung titignan nyo naman po dito, ayun po, you've got a tip. Ayun po, naka-receive po ako ng tip. Na dollars po siya. So, automatic po niyan, mamayang konti, lahat po ng mga nare-receive kong tip, automatic po itong papasok sa coins.ph wallet ko. Kung titignan nyo po, ayan po, marami po akong nakakatip po ako, ayun po. So, wag po kayo mag-alala, andito po ako, hindi ko po kayo pababayaan, mag-subscribe lang po kayo sa akin, mag-comment po kayo sa mga post ko para makita ko po kayo, at isa-subscribe back ko din po kayo, at lagi ko po kayong bibigyan ng mga tip. Para po, makarami din po kayo.
At the same time, kausapin nyo rin po yung iba na kapag binigyan nyo po sila ng tip, bibigyan din po kayo ng tip. Subscribe lang po tayo ng subscribe, post ng post, like po natin yung mga post ng iba. The more po na nakaka-like tayo, the more na nagpo-post tayo, the more na nagpa-follow tayo, lumalaki po ang mawi-withdraw natin dito. Ganun lamang siya guys, ilalagay ko rin po ang link ng account ko sa ibaba, sa description. Click nyo lamang po iyon para maging friends po tayo. And at the same time, libre nyo rin pong ilagay ang mga link ng account ninyo sa comment section. Para po, ma-follow din po kayo ng iba, makapag-subscribe din po sila sa inyo. Yun po ang tricks na gagawin natin. Magpapalitan po tayo ng tip, magpapalitan po tayo ng subscribers, magpapalitan din po tayo ng mga posts. So yun lamang guys. Sana may natutunan kayo sa video na to. Siya nga pala guys, tuturuan ko po kayo kung paano po pala mag-subscribe. Halimbawa po ganyan, ilagay nyo lamang po ang link dito. Yung link ko po nasa description sa ibaba. Search nyo lamang po. Ayan po. Tapos po may lalabas dyan na subscribe. I-subscribe nyo lamang po siya. Ayan po, nakasubscribe na po kayo nun. Automatic sa kanya. Tapos papunta tayo dito. Punta po tayo sa my post ko. May nag-post po dito, nag-comment na gustong magpa-shoutout na kaibigan po natin. I-shoutout lang po natin siya. At sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang po kayo sa ibaba at masaya po akong i-comment yan sa next video natin. Ayun po, shoutout po kay Gemma. Magandang umaga po. Subscribe nyo rin siya guys. Makikita nyo po yung comment niya sa post ko. Tapos po mag-comment po kayo sa mga post niya para i-subscribe back din niya po kayo. So yun lamang po. Bago po tayo tuluyang matapos, shoutout muna tayo guys. Nais ko pong i-shoutout sina Chillin Hook, My Life TV, Maharlika, Probinsya TV, at kay Christian Sumagang. Mas na-miss ko kayo, Lodi. Huwag kayo mag-alala, hindi na ako alis, Lods. At sa mga gusto naman pong magpa-shoutout at magpa-promote ng kanilang mga channel, comment lang po kayo sa ibaba at masaya po akong masaya na i-shoutout yan at ipo-promote sa next video natin. At sa mga bago naman po sa channel natin, don't forget to subscribe and hit nyo lang po ang notification bell para maging updated po kayo sa mga bagong app na pagkakakitaan natin online, pagkukuhanan natin ng libreng Bitcoin Cash, at pagkukuhanan natin ng libreng GCash money. So once again po, this is Matthew TV. Thanks for watching. It's nice to be back. Mabuhay po kayong lahat.